Ayan. Nag-slice siya ng kamatis. Pinkuhaan niya ka mga buto niya. Ayan. Sabi niya matigas daw yung kamatis. Ang kalabasa namin, that's 50 pesos. Ang palaya, 49 pesos. Talong, 20 pesos. Ang dadal talong is 25 pesos. Maliit siya. Ayan. Dinmix niya yung mga panggisa niya. Nagisa na kami ng garlic. Sunod yung onion. Halo-halo lang. Sunod, ilagay ko na yung kamatis. Ilagay ko na yung baboy, yung pork namin, lahat na lang yun, yung walang fat, kasi high blood tayo, kailangan walang taba. Yan, ingredients namin, kalabasa, saka mix na yung talong at saka okra, saka sitaw. Yan, ginagay ko na, halo-haloin lang, saka lagyan mo ng asin, at saka yung dinlagyan ko din siya ng bagoong, yung shrimp bagoong ba, yung ginamos kong sa Iloilo. Ayan. Tapos na yun, saka kain na kami. Ayan. Happy eating!